So, mag-challenge ako ng Munggo Challenge with rice. So, tayo guys. Munggo Challenge na tayo. Just eat and eat. Pinakita niya sa akin lahat ng invoice pa. Simula na nagpalang si mga baka na sinutay ay kabilang sa ito. Kaya mo ba siya pinapatay na pa? Alam mo, tama siya. At pwede ka niya pa. Tapos kakain pa ako ng fried. O talagang makikita mo. Ha? Hindi mo nakikita? Ito na ako. Hinira mo na lahat. Ilalaglag na lahat ng sitayo na ginawa niya. Yung kailangan guys. Sa ginawa niya mo niya, Yung ating chan. na makuha mo Probably so sad. Nagugutom. Dalo. kapag nalaman ni Divina Salvador yung tungkol sa smoking na yan, bubuhay yung kaso mo. Makukulong ako, pati si Kuya makukulong. Walang makukulong. Yes, Dahil ako ginagawa masama. Do you expect me to believe na hindi mo? I don't expect anything from you. Kapag kasama mo si Marcel, So, I'm done. Dyan muna kayo. With ham. Kuha mo na ako. Mana siya kay gamay na siya kanon. Kuha pa naman ako ng ibang rice eh. Para dyan. Wala pa ma. Fried ha, fried ha, parisa na kanong niya ha. Adi ka kaon niya tina ha, gamay lang ka kanon ha. Kalam dahil. Oh, balik ka kaon. Ay, kanya. Isn't. Yari siya na gabi. So, tayo guys. Hi guys. Huwag po kayo mag-alala. Nagkasulat ang mga po. Tsaka, Make me. mabait lang naman yung kasama ko. Pero, huwag po kayo mabibigla kung Sino ba kasama mo? Nakausap ako. gusto niyo po kayong kausap. Just watching TV. Hello. Si Michael. Michael Villalobos. Nasaan kayo? Puntahan namin kayo. Papunta ko ngayon sa ospital. Saglit lang. Ano ba yung malapit na ospital na pupuntahan natin? St. Joseph Medical Center. St. Joseph Medical Center. Pupunta na kami ngayon. Sige, papunta na kami dun. So
So guys, nagbabalak ako na mag-video ako while playing my games on my tablet. But hindi ko siya alam guys kung ano yung gagamitin ko for recorder. So, Bumutar na ko. I think hindi ko siya alam kung ano yun. Sana guys, i-comment nyo naman kung ano yung gamitin para sa screen recorder sa tablet. Kasi gusto ko talaga siya. Palagi ako nagsisearch pero wala namang lumalabas. Kaya, please guys. Kung mayroon na magko-comment na yun pala, ganun pala, pantama, magmimik ako ng slime. Tapos ipapag-giveaway ko. Okay. That's why it's 100% cool and free. So guys, yun lang siya guys. Pero, 100% natural green tea leaves, naturally refreshing. I never worry na maghahalo ang perfume ko sa ibang amoy. so, magsisay nila ako ng bye guys. Sana guys, mag-subscribe, like, comment, talaga kayo. Kasi sinasabi ko, sana mag-comment talaga kayo. Promise guys, mag-make ako ng slime for you. Bye-bye!